إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى على كثرة نعمه وفضل رمضان على سائر الشهور وجعلنا خير أمة من الأمم السابقة. أشهد أن لا إله إلا الله وهو في السماء إله وفي الأرض إله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Pahuda sa unsang kapakadadar pa ang mga datuai siran petedi udi na di mamang bela pamikiran sa kapapagkata iluwing ito. Napaguda sa kung sa kapakamamasagyan kaya mga alim tanong, mga ulama tanong sa siran iditintingan sa kapapagkamutuing ito. O yan ay mga barusabi na ayaman na paguda sa tanong na sumababaloy aina nag-uama ang kai ang municipality ang Malabang agyang kaya kebubuya-buyaan tanong ang mayor tanong sa agyang kaya Malabang api edit makadadal pa nagdupa kaya palakpakatan. Iya ano yung kanuto ayaman na pagudasan ko na sumayor tanong ugay na sempurna anakan so panabiyakan nagugiyang ko to udes sa kanrakan wa mga bai kasakano pandera o kanilimod nasakano itihayaw pamilya nagus kani kasasaba para sakyan kagalupang tao palang paginyo ginawa niyo. Ira ba kung pagiloy agyan ka iya masa tanong na benar din na magaan agyan ka iya banggit patay man to na aya kabasairan na alas 8 na pagpunang so kapanggarahan ng ulan na kataya din panggarahan na abanda tanong ini ka mamanaw ulan. Oh, lagi ga iya. Aya di tanong di Timo-Timoan na bubaya tanong ko agama tanong Islam. Dia kaya kailan ko kanu dia kena keito ko kamamanong siya irakan. Nagu aya katawi koron na isad na madang lataw. Akiador pa anak kanang kaya sumakan sa giyang kanan loksyo kapapantagan na municipality mayon sa giyang municipality binibayan kakagaya siya mga taon na miya manabid sila manukuha alad pati ni ba ka adong panalawan niya nakagiyang municipality Malabang. Yan ang isabang kanaba inipon babagwa agi kaya kada kaliwa mga bai kaya na rin Rasulullah na tigyan na hatta yakuna 50 mra'atan himawahid aya pala lang yun yung mga bai na 50 is 1 kaya yan dito
50 kata wabai na ayaw mo pantagi na mama na sa kataw. Allahu Akbar. Na ayaw problema na pagpakadakal kanunan na di ka nukulbatan ka tidak pagkaduay. Di ka nupumangyo. Ay, di matero mga mama na tigilan na kubuyatan siyang kaya 2 pantalan, 3 pantalan, 4 pantalan, udita ke belati. Namay kay berata na bata bagay lata ang kaya 2 pantalan, 3 pantalan, 4 pantalan na amay ka beso. Patatima na tira ka na belang gepelat na tumunjo isa. Ayo ba tayo? Atau anak na juga saligo meligo dengan apa dia pernah ya di pamang ni gua lu buta lana. Dikira pada ke ibu gayu Allah. Ayo. Nah. Isa pinakamasakitan kami hatian ni maami itu. Asa mga ba ina pendakan na ayah pagito na sa mga mama. Pumakay ito pendagi sa sa mga mama. Kailangan man dyan nga datang di kecilan tanto katutulungan. Namiya ka ito, subilangan namiya mga dito, na ayak problema mi natiyan betang kami pen. Kaso pada niya mga mama naming bebagla. Ay mana niya na sisiran pen, tumiya pisiral kanupan. Amele niyo mga bariya. Higila di gano di mangurdir sa mga online na beda ka na ilay yung mga patisiran na pagurdir. Lagi. So gina ni Sabah, agina ni isa amala aantap tanusang kaya Ramadan, pinalamatan na ka na mga luksa ka na mga aling, mga guru ka na yan. Sige kay Alim Abdul Nasir, sa kay Alim Alyuddin, sa kay Alim Hamdani, alam-alam mo na mga alimena, doon umirampay sa muritiran. Okay, nasabang sa diyan ko to, ayamaan niyan na kapkawatan o kapkawitatan o sa diyan ko to aliyog, amato aliyog, nagumangga aliyog, napkawatan tanong, nakagigil nga mga ulaman tanong, napalin niya mga tatasikawit, napiya kasumpat-sumpat, na adam niya kay takita kayo niyan nagkapati. Dagiti sa bapaki ato na ilang guru sa barantaw, api ang mababay kawit, na inibal na ako'y lanon. Ay ba po, ha? Sabang saya, nakatawa na ka sa subject matter, ang mapipikiran ka niya, mga luksa ka na mga alin. Yan kaya ingad. Naikiram nilay kaagiyang kutwa ingad. Luminiwanag. Namiyay kaagiyang kutwa ingad. Agiya o ginasan. Namiyay kaagiyang kutwa ingad. Asuming punto na sumamot. Napangdagang kadinukuan ko ikiyas sabapan. Anto na ikiyas sabapan. Agiya pa karibrang ingad. Na antunay kaya sabapan at kaya pa kaliwanagwingad. Na pangadagang kau antunay kaya pa kamuntoyingad na ugagadigaga. Na rong ka din matay mo yang na ubang kambulagin. Na betano ka nilipati. At yung kaya waliyul amar tanong. Na ayas siya ba pano Allah. Sa kaya kasoy o kanuag. Na mo kapipia ginawa ni walang mapiyataw sa kaya malabang. Na mo kaya supot. O ay mga alam niya nakamutoy. Alam mo mapiyataw sa kaya amo disipaliti ang malabang. Alhamdulillah. Panuntulan ako sa kanunod ng mababaw. Panabatan ko matas. Kami ya perga ko sa pay-pay ni waya. Napanuntulan ko siya sa mababaw. Isa din na miyak kapiyapiyan na umiyak katay-tay na mama. Aping baru-barusan o Nabiullah Ibrahim
naso Ismail alaihi salatu wassalam. Tentunya nananapi bero-bero sana wata. Pipi-pipian yan. Piyakat kayayan. Kakagi ayah kurban. Ayah dia beruya kurbani. Sakyang boleh sa Kaaba. Okay. Nasok ko yung ano niya, nakiyak mamangulid no Ismail na mayang pula no niya na kubaya makimamoto. Gua sa ikapatalubir na ikapataliman niyan, na ikadua ulo niyan. Nasama sa sunod yun na Ibrahim na desayid. Kas ano nga niya si Kusara na miya pikirin na mga rumah dengan ino kakatokong miya Maria. Na miya mamili sa matay de buboy. Ayat na ini ordiro Ismail. Lagin ng kuto abog tawa din na unaan yan. Doon naan yan sa kataid. Doon naan yan sa ingaran. Doon naan yan sa bangsa. Na ayat din piyang mimiliw Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yan na natumanan yan ka na kaya pamimiliw Ismail. Ayat piyang miliyan na miyak katay-tay. Na piyamimili yan na berabangsaan. Na kiyalikpatan yan ayah piu-piura pili na bai. Na apya di mataid. Na apya di berabangsaan. Na anak agama niyan. Amiyakatong sa Ismail. Na amiyakatay-tay na berabangsaan na agama niyan. Oto sugya ribet yan. Benar ay nalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayaw ko na kwalifikasyon niyo ang mga bai. So kabayaon mga Roma. Napaganda yung kwalifikasyon at ipili ko bai at kinigtano sa mga guru tanwaya. Napaganda yun na subangsan yan. Kailangan na malay bangsa. Ikaduan na so kataidian. Ikatalo na so tamukian. Ikapatabadin so ayaw maanan niyan na agama niyan. Okay, dating Nabi sallallahu alaihi wasallam na upama kaagi sa manusia na di pagkakumpalito. Mahal na makumpalito ang kananapa na apya kurang ibangsa nasa ramang ulama. Na apya kurang ikataid na asara mag-ulama. Yan na yan, kaya ano siya Nabi, kaya ano siya mga ulama, apya kurang ikataid na asara mag-ulama, na kanaba yung mapipikir, kanaba matay na bentang tuwa kaya rumuban. Oy. Di man mapi, adi yung goto ada kebetano na pitara. Oy. Boleh yang mapipikir, pamanada makanan sa manis. Hati-hati man mag-agama. Ani akalay agama. Alalayo na kahijab. Nakuha niya nung hijab yan na nakapiturugan na inutubakan. Natulang panipakay diyan. Mana yan na benda sumatengga. Matengga. Nah, so Nabiullah Ismail na miya pilih sa matay na bai. Abarabangsaan. Okay, na ayak kurangon na sa agama. Nasud na kay mga baboy kulay so kaya balik ta irono. Nabiullah Ibrahim asawata na Ismail na miya kabangon sa wanay. Na miya pikirya na bisitaan yan. Na piya bisitaan yan sa isa ini Makkah. Na agya kumakoma sa ini Makkah so yung anak yan. Na Nabiullah Ibrahim na di niya di pangingisip. Kung ada ka na tao sa Makkah, ya ahla Makkah, kaya mga tao sa Makkah, bebenaran kaya niya juga kena balita, tidak nang tunaw to,
Natingin na bebenara so Ismail nabi yang aroma, tingin na uway. Iya ka pangaroma. Natingin Nabi Ibrahim toro uniurakan. Kapang bisita na ka wata ka na. Na ini toro iranong sawalaya kaya mo Nabi Ismail. Nakanya kumaayang maana niya na mataling mo Nabi Ibrahim nagsilang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sabang sa Nabi Ibrahim na besawalay. Na ayaw mo itong sawalay na yung mo ito abai. Ang yakatay-tay. Kaya tulungan niya si Ibrahim. Tingyan na Lukas. Ino ka na? Lukas pa. Naso kaya lang ang gulo Ibrahim na kagita ito amatay. Natigyan na bus kay Karumaw Ismail. Tinaway nung ka pa na matulik ka. Yung bisa kaya pangarumaan niya ka na di nga bisa ikatawan. Ano ka bistaw? Sino ka di katawin? Tayo naman, yan mga pipesers to. Kasi na ka na ikibitan. Naubagiti ka ito na kanabay. Naapiayan na bukyan na bulawan. Namatangwala ta na kapya berang sini ka nung mga arwa ka. Tingnan na Lukas na ino ka. Ino nga pag-isya yung karoma ko. Natingin na pag-isita ko ron. Natingin na di kasui ka buba da sa walay. Natingin na panayaw na kandun. Na niya yung niya na din pa kapan ikaw bubay. Roho din niya ko ano nga sa baba. Kanya kung matiti na riyang mawanang kaya babutaw. Iya gaya babay at tingin na ino kay litin beling, ino kay litin tatagla. Natingin na ayak ang beling ka na tama sa diyan mga kaditira. Natingin na panik ka, na may takakuan niyan. Na may takagagaw niyan. May takagagaw na gubo pa na gugo. Panik ka. Nangyayik sa Nabi Ibrahim natamag sa miya titin na monto si Ibrahim na ganyan lumaya konto na naguapya so satte kaig na ganyan pagunaan. Papa nagikapian na nating sulokos. Kalumudan niya kita kapurian. Lagi kumati. Natingin na baing. Nabenda dia kaya karumangkan, nabenda di pagkatali rumah. Natingin na uway, beli nga di bubur ka rumah. Natingin na at belap sila ang ka. Api at tingin naman na hindi katali rumah. Nagyan kaya patiroon na kanun na sa kabindi tiroon. Adi kan na yaon. Natingin na uway, ato di tiroon na kao. Natingin na ubag ba kau masuk karumang ka Ismail? Nagtiruang kau na yao. Para mapiaso ka pelintaw niyan, nagyang kaya tuwak. Ipetuwak sang kayawanay niyan, napukasan niya nun. Napangilay niyan sa ukiti kapakasambiyan sa tuwak. Katiruang kau na din niya na yao kor. Natigin na huwag. Kita ka to na tigin man ay matuloy ka kalukos. Karataya taman sa tuwa kami na miya pansin na kapan. Miya din si Ibrahim. Yung makabaling si Ibrahim, dapat tinamiya ko mas Ismail. Nakagin kumunto si Ismail, natigil din kaya karuman niya na Ismail. At namiya ko mas iya lukos. Tingin lang ito na lukos. Tingin na ipag-isa ka niya. Natingin na piya kapanik ka. Ino kumapakapanik ka, bilang wana tao nakaroma ko. Natingin na ka nakakaslas na, kagi, pitiro ka pa na lukos. At hindi na iyagudong ka sa lukos. Natingin na di ka, piya kapanik ka na ayaw, so na doon na kaya nalungan. Hindi ka pa di na kamu. Natingin na yan eh. Natingin na uwan.
Natingin na piyagan na nga. Kapag gusto. Kamu natingin na daw kumapagan na amay ka maura-ura na bukan na beli. Natingin na ito na ibintang yan. Nadidescribe yung karuman yan. Nakanya ko ma-describe yan nun. Nadibangan lang ka lang. So yung maanan niya na Ismail. Tingin na sikok ya belinya na daaban niya ka initinan. Daaban niya ka inibaga kakatiro. Natingin na adun. Natingin na tanong. Natingin na inuba piya ka mamasa kataman sa tuwa kata na miya sorong yang pen. Saya tingin man inigan natin sa walay. Napanamaranak ko ni kasambihan na katawa ka kayo ni. Kaduyan ko na kuratawa kayo ni. Napaluluba ka sa mapi atwa na isibigaw. Nanti ko Ismail, doon na inyuman, doon na inipang umana ka. O Peter yan, naginan, tiginawan. Natingin ang mapi yan. Ilalakaw to. Tingin na di. Tinagil to man so amaakan. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam na nabinan naliko ka na nabi niya na amaakan askanya ni mababuloy aulin amr o isa ka usra o kababuloy niya na ama askanya ni mababuloy aulin amr o kababuloy yung mga daklataw muslim na imanto na kagigina ni desisyon yan na paningin mo ka kaindulugan saka ko mga luksaka kagiyang ko to Peter yan natawa ka na saka ano sa buta ka kaya ba yan na api katay di ka ababoy na potulong kurun subaboy akar ka na api anong gulakar ka na potulong na kan so anong gulakar ka abaan na tingin na piyagintawan sa dunia aba kalawan sa sontaw na manay gugaw. Nakagiyam-yaya mana, hinalimutan yan. Napaninin mo ka, ay daw, Ismael. Makakasuyang ano, Soto. Iyon pa ka kasi, kaya desisyonan. Ikaw nung mapaninin mo ka, napagati. Na inilulog yan. Ayan niya, so nabi na Ismael na niya single. Namiya mimikiran man sa mga Roma. Namiya mga nidan sa advice. Ino aya urbir kita ng Allah Ta'ala na wasamir fil amr. Faida azalta fatawakkal ala Allah. Ibira adna penggulaw na aliyo. Wasawirhum. Bay Muhammad, Nabi ka, Rasul ka, sakay imam mga Nabi, sakay imam mga Rasul, niyakap puro-puro ka kilani pangkatan. Okay, na basta na penggulaw-law ka, na api ang malaki pangkatan, na ayun na patutar ka, pangli na ka mo sa wir. Aswat tingwe ano niya na Rasulullah sugalubak, na basta ang makaukit sa musawara, na api ang peneribat, na pagkakauntol ng Allah Ta'ala. Anda man na yan, hindi ka tigupi ang malabang, isudin sumayor tanong na ayatin, ang mga musawira yan, na sulid-sudi ang makala ng mga ulama tanong. Allah. Yan ang isabab. Ano yang rin sa musawir? Pengarong ako ang iberuman. Kami kapili ako na rakurayan. Niya kapili ako na dimabiya. Kakagigito at tingin na desisyon na kano to. Naiman to na yung niya pigirakan. Nagpengarong ako na pili ako sa musawir. Tingin-tingin pada kelatawa ko anaki. Ayah pelulubang ka na makatunga sa baya mag-agama. Kaupuong ka makatong sa mag-agama na mapakakintab ka niyan. Na mapakamot ka niyan. Na keripir ka niyan. Na upuong ka makatong sa baya agama niyan. Na taribat tiada ka kepawingan ka niyan. Lain naman aja mo ito hadis ay nabi tanong. Pagparbida titi taribat tiada
Upung ka makaton sa baya gergamanian na keburingan yan sopa. Ay mana niya na kepadimian sumanangka na keburingan yan panusuginawa ka. Na, ay kailangan na piyagitan to mataidi. Naasar ka po at makapkaya kaon. Natinaw ko piya ko nyo na anami at piliran. Ama piya ba eh. Kasi man nari ko man sa waya mana niyan na Ismail alaihi salatu wasalam nana degei depang itarabu ayam mudiran di bide-bide na ada maputi Arab na ada may tema Arab na ada parpaka Arab na ada mapuro Arab na ada pagiti Arab na nakaulit Arab na subutan nila na budan na Arab. So mabu si Ismail na ilo di pa magagawa akatay mga nukstan yung mga ali isip niyo kira inos so nabi na miyak katay-tay na miyak aspek ko katay do nabi na Ismail alaihi salatu wasalam miyak guwa-guwa po so Ismail matay na mama kapuringan ay aya-inaya na kibti aya maana niya na Egyptian aya-inaya na aya maana niya na amayan na sunabi Allah Ibrahim alaihi salatu wasalam nakasupi na nabiyakatay kay Ismail. Una yung mga ba makapili na kawing sirat. So kaya kawing sirat na miya kabalitap man sa Ibrahim, miya kabulir-bulir mamuin ante na lukso to. Kaya balitaan niya miya kapangaroma. Natigil na examen na nakman. Namamisita ko rin. Namiyang isitang sa Nabi Allah Ibrahim na inisiyan ay mga pagaling ko sa Makkah benar niyang aroma perumah sa Ismail tiginaway so miyambi natin natin yung aroma niya tiginasan ay nito jualay na ilatag yung Ibrahim. Assalamualaikum. So kaya kung lagi ko taboy natilungan niya na doon pa ulay alay kung isa lang inukanan o tinawa niya kami yung piyagat inukanan, tingin na bus kay Karuma o Ismail, tinaway. Inukan po kisya, tingin na ala pagangin ko ron, natingin na doon sa walay. O nga tingin na nayawang ka, kadibukit eh. Miya ka matata na nidiran. Nayawang ka, tingin, kadibukit eh. Napanig ka anak ka doon masakot. Hindi mo. Tapi ang panig ka si Ibrahim. Naanto na, bailinan na lawa nakatawan niya napangandakan hindi pangalan niya ko Ibrahim na uman sumagin ko Ibrahim nalang ko na mapi akatero na ayon ko na bila Ibrahim natigo na bila Ibrahim bae bendo dia ko na yawan so karo mga adna yan nakadaman natingin na saka ako ni mapipikir ka natingin na maling akong bilin na sampay na kaubid na pero nakalayaw na tinaway kisampay ron din maaga to sa porsinto nagsampay ron ato ni tirong ron ba pa natigil na tiro ang karak ng kapiyaan agyan kaya tuwak ang kayawanay niya na to ano yan nun kate niya no o panuan na semintuan niya nun. Pakabugbagarin yan. Tingin ang ngayon tubod pa. Natingin na tiruang na untong yan na tuwag yan na yan. Naukur yan na tuwag yan na yan. Natingin na way ba pa? Na ngayon si Ibrahim. Diba katingin ako mas Ismail. Tingin na karoon ako anda tingin na niya may sitar na alos. Tingin na ito ni Bundalian. Tingin na dia kapaman petero nung mas matay na diska. Matay na los. Kaya ba iya anong mga niyan? Kaya ilay berat na ayaw niya pangarong mga nabain. Na hindi ka ba nagkabisitan yan, na isampay yan, na di ka din pamagandaan. Ano tingin namin ako marang kasi ano ko? Ang tuloy buta din, di naman ay tiyak.
Tila to na pinipitali, tila pumpukan pa. Nataya to na pinipitalian, di berbela sa sinilasyan. Natila to na pa. Natingin na maawatan, pero nagulitan ako din. Ayaman, yan na, pwede nga mga paratiya, adab ka ito natawan na gidaya. Amarinaw sa isengan, bakat sa itilikod. At nataw, ay ikiradada nga anak ka na aktor ka. Ikiradada nga anak ka na aktris ka. Okay, na andi ka pakatalikod ka, nasa kay din na piyagunaan niya na marataman siya sa dunia. Okay. Natin ko na yun, Ismail. Ya katay-tay na mama, tingin na uway. Tingin na kaulit, tingin na uway. Tingin na nasumpayan. Tingin na grabe yung kuto asumpayan. Kenapa gumiraw grabe yung, kasi ka mitero na grabe. Amay ako na, tingin yung panubay yung grabe si Bray. Pamana, kaya sawa, kaya sugraan. Ang mapi paras ang kuto asumpayan, kaya pianitug sa kita. Asunod yung library na susumpayan na si imakakaya charang dia. Grabe tayo nga lukas. Mapi lukas. Nana, dito mo tingin ni Peter yan lang. Natingin ako. Ubay ka na kang mamisis. Nabi ubay ro, naunay natin gagasa. Titingin na ito na lagi di kami na kasablo. Ino ko tumahigit gagasa, maanan yan na ini sampai akal kaji kaya katir uang kotono kes ano punya mana kigag sa na tiang akal kaji yang benar dia kepai kau apa anak na beramadan lagi apa katubiran lagi ini kau yang mana apa kalau tinggi na hindi ka matay pala tinggi juga paru na sa kanya bitang ka namatay dia ko natingin na uway. Natingin na matay ako kasi ako sumiyawasang ko talos. Tingnan na yung tao dito. Tingnan dito'y ama ka na pembetuan sa Nabi Allah Ibrahim. Namapiatigil man ay kapiagin na nga tingin na way. Ayaw mo daw na take out. Nakagi ka na beberanaw. Pero, piyado yan na marano ron natagi manabang. Sabi dia yang merano kapag nana ka napakaw sugi-sugi na ka na mau sugi-sugi na pisya po na silopin niyo ayaw man yan na kaya katirman ka binuto na at yan nga niya niyalang ba yan na di ka utang niya pati na imatuat tingin na inuwakan sa kadiyakas Kadian kaya tingin na kadudag sakor ka nakatan kay maana ini. Tingin na tuloy maana ini. Na tingin na forever and ever. Yung nga tingin na igagag sakor ka na dayon sa dayon. Ang kaya kapwa kaya maano niya kapakatita-pita. Di tayo makambelag. Tinang kayo nubus. Na tingin na po na dyan ko tuwa-tuwa ka. Tingin na rin pa naman ko na tuwa ko to. Ay lang ano to. Agi so mga nabi na ungang na pibisar tirang. Ilan yung mananawa na mga katiro mga nabi. Si kuya maana niya na Quran kapalyan pang makaukit siya mga hindi nung iso to. Natingin na ayapit pero ihar ka. Nagyan ka na natuwa. Napagabagaran. Kaukurakan. Nauntungakan. Nagyan ko to at tingin na tuwa karuma ko naskaman ito ipipikir niyan. Na iman to at tingin na sabab o sisir ka so kapi abai. Na sisir ka so kapi amanan yan na api kapakibentag na anda respekto nga marespekto ka sa tao. Na yung amanan yan na ayaw inimbala sa kawala. Na ito na bilin na dita naman kang bilag sa dayon. Na sabab sa niya gayon silang. Na ayaw amanan yan na minggu itu resulta atau dari resulta di tepisiran na mimbabaw tasiran atau dari resulta na ayah resulta niyan na su Ismail na apo yan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dapat yun andun ni Soya maanan yan
na andin ni suker ba ina magayon sila ugupan ng babay swayang anan niya na mama na ugupan ng mama swayang anan niya na bai na disayang anan niya na aya da resulta arwal sa tegumpiya siran na pembuatan ang mga pipi awat na sumamurya tawiran na may pagkakentawa isira na kung ayaw anan niya na tutulan amapia na subentugan nila na silapot o mga tao. Sa YouTube niya maanan yan na kay ibaratan usati manaingid ahidira asudato tano na ipagayon yan sumadak na tao. Nakababayan ng mga tao sudato iran. Nakababayan nyo to sa pagtaw niyan na tutulong kaya diyo ko tuwa ingid na pagkakotay ingid dito sa ladibidin o labitan wa Ismail alayhi salatu wassalam. Atau ni waktu ni ordino Nabi Ibrahim toto kanyoron kati nyoron ubesan mablag agyang kananatwa kauntong iwanan nagyang kaya tutul nagatan mamu makap mamaana sa hilawan na mapiataw sa manabang nagyang kaya mayoryo na toto kanyoron ayaw maana na para yun betukas kauman misri sa musim na kabagun sa masa ko'y pangurang kanyang ano ba tiyo? Ito na siya bitiyo so talitan nun alhamdulillah kasi yung bitiyo ilay naman inuwa ko iraragawa kadyo ko inyaki prising ako man sa karsa dun kaya pa ka nawa na nasiti Nayaman yan na tila na isino to, may takatara na binutong kipsig. Ang ipipikir na alas 8 at tayo na ayaw mo inikuha ko sa marawi tumalabang na sasapulo kami nuto sa lawan ng isang oras. Owan, lipit tayo ko. Ako na kami. Ay ba tiyo? Na, isabag sa mga babay kulay. Na mo mga pagarikunan, yun na kanagiyang kaya, kanilimutin nung kasama niya na may tungkol tayo makasama na yan. Maganda ko niya sumalang. Kada ni ka pa kaw mawali yung amortano, na ayaw ko mabuhap sila. Yan kay sana, di ako di silpon. Kapag si silpon ako man mamu. Di ako kadaan mintin janod. Lagi ako pagkiri ako din. Buwakan maylay sa posta kaya niya kakapakapalataw. Natatantangan na ulit. Nabuwakan maylay aad na matatago ko loob kirang akyat na idatra. Tinatato no mga din. Ariri mo na dotra. Na ayam ya suwaan ka na miyakap ko sa salamin at ya sila minang mo. Na agi penilai ko ang kutwatara na tanto matay datra. Ang benda ino basta yung kaya init. Ang mapiyas soyam anani na tauron. Na mapiyas sudah turun na taman sa trak na apia may tag na diup. Ayo patio. Basta nga biya ka tay-tay. Gua ko kuasa salamin na sumiya ka na udidigira duga tupipiti. Para makilik nila na biya berti akan na Islam manabang Islamic seminar. Agi tiga tujuh bulan. Bangdi ko kuan lada makulumuta tarapot warotang ko. Ayaw para biliman na playa semua mata na din na bersih terang kami itu baik. Kita kata mau mga pagarian ng mga alibra sira na nilipan tang sudo na niya sipo-sipo. Ariyo. Ayaw man yan na no ka siya ko pinisilay. Mamakapalala, binali mo tatong bugaw siya kung jalas. Iman to nasiptan pa kaya si kumiyang una din na masa sa ibang pasulutan dapi ko yung mo panuklok sa tano naapiyaan na mga kalilimutin wala dinaya nabiya ka pipi para sa makaparsutaw nakagiyadaya din yan nakalim na dari din niya nabiya ka kapatungman na iman to nabiya takapusok ka na kalutaw ayun ba ito kaya maano niyan
na mga limurkan wanan Allah Ta'ala. Kapadirkan wanan Allah, siya perketan wanan Allah Ta'ala. Nah kadia amyan niliwana, natontolan na kasi sa hadis. Kenapa magigigan sa hadis? Ano pong bisa mga tao siya? Tama na, nag-ibetan pa rin siya, nag-unin di ba pangantaw? Lagi zaman niya di mamanginig sa radio. Ano niya sa ilo? Totoo lang na kasi sa hadis. Saya di nga kamuha na suspension. Ano ka dito no di susulunga? Anak katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sige na, man ata'ani faqad ata Allah. Ano video ayaw? Man ata'ani faqad ata Allah. Wa man asani faqad asallah. Yan juga niyan. Wa man ata'an amira faqad ata'ani. Wa man asal amira faqad asali. Nah, berano na kayo din. Berano tanong ya, berano mga Arab, mga tagin mo malabang. Atau dia kami mana kaya hadis sama beba. Sadin sa tawat ti Nabi. Ako no tanakon yan kung nangwa na pandunan. Kaya susulo niyo. Naparatian ako niyo. Na ayan niyo miya paratiak yung lutan na Allah. Waman asani faqad asallah. Nasabi sa tawa supak na unian. Na ayan yan siupak na Allah. Waman ata'an amira faqad ata'ani. Nasabi sa tawa ating Rasulullah. Ang mangungunutan umapya apan duan ulil amr. Mapapenuhi adat to kuingad. Nasabi sa tawat tigo Nabi ang mangungunutanon. Oy, diyo na sumupag. Respect tuwanian. Agyang ko to apan duan ulungan. Fakad ata'ani na ayak yung nutan niya na tigo Nabi nasaan. Waman asan amira. Nasabi sa tao asupak niyan. Agyang kutuwa mapya ang pamikiran udah to. Na mapya ang plano udah to sa ikuyan. Nasupak niyan. Fakad asani. Naridwa iya ko niya natin Rasulullah. Iman to na kanya ang iyay sugundan. Nagumilit to na nirakano. Nagumiat ilang rakano. Ako na bumatagay maana nila tuladan. Amiyak ilang rakano sa personal. At yung kayawan yun amartan na inshallah na initubo. Alam niyo panakuan, debit na muna na itutubo tanusiran na imang tukman na imiyag-imiyag ilayo di tanuwala. Ayaw maana nila itutubo tanusiran na miyak patok kita na miyawadi. At piyaan din yun din nakata kita. Kita ulang-ulang ulama sa dunia. Kaayan ngayon tadi na fatwa na basta dato aaya ang plano niya na kuingin na mapia na member yung wajib sa katamunitiro. At ipaparaparatiin na ni si Kakaamayor na ba mo si Ibu Berding? Kasi ako sa Marawi naskan yung perati ang managawin nasa gadar ka niyan na aya penakadagalan o malis sa gadar niyan na 3-in-1. Manis sa ganda niya, nakatang yung video. Katang yung niyo. Allah. Ito ginang isabab. Ini pakapiyap-piyay niya ginawa o mga ulama. Diyan kaya Saudi Arabia, maganda akong sumalang. Problem ini, napungusyatang, nag-time niyan. Kanji ganda Diyan Saudi Arabia, katawan yun, inupumbuhat iya bilawan. Si pumiyangaw ko na amin dito sa Saudi Arabia na adna bulawan na debuat. Katawan yun di Saudi Arabia
na inom pinggutan na gasolina. Agun inaad na gasolina na demuot. Atawan niwa Saudi Arabia. Ada pagitu na pamumulan. Napakaparatiakan wana biglas yan na ungasapan na ruggatun. Agi balakat. Na, anjala na yan. Ino to pembuat dia gulawan na Saudi Arabia. Na ino to pembuat dia gasolina Saudi Arabia. Na ino to lawan na pangnangkan sa dunia. Na ayamaan yan. Na sikatun sa Saudi Arabia. Na apias kanu ang mga bayi. Na miyak kadagdag na gulawan sa dunia. Na ayaw ko na din yun ipululubaan na Saudi gold. Kaya ayamaan niya na yung kuto ang aran yan. Ang nabanto ganun, mapapadir mo nabanto. Ato niya, tunay sabab, nakagya, so partner, nami sa isa siran. Peter mo ang kalakano, mapiyaso ka po partnera. Agya, imato, namiya, agya mga ragon, na hindi rin mo to, na malumiya katuwa, na apiran kita kasih bugil sa text, na doon. Patingin na ng punta doon sa miso-aswan na mapangarumakan niya, nandiyan ako akabuin sa hindi pa disutitan. Ako pa nagawin, awit na nakakupanang yun, nakapanglaboy na ka. So din, Sofia, pagayon, partnera sa Saudi Arabia. Yan na yung tiran. Asun Sofia, pagayon ni Soon, ang siyap tuluwa ba? Yung kaya pagayon nira. Amiyad din roso at din wa dawla. Huwag ki makapartner sa din. Nagwayam anan niya, nagwayam mapartner sa dawla. Nagusiran kapata, hawak kamay. Amiyad, hawak kamay sila. Di kita iiwan. Hawak kamay, di kita iiwan. Nagusiran na kikapata. At yan kaya ayamaan niyan na pamilya Saud, ang pamilya Abdul Wahab. So Abdul Wahab na ulama na, niya kalalanan ng ulama, si Sheikh Abdul Wahab. Natigin na iman to. Dati ka sa kapumang pedal. Dati kaya kada to Saud. Ratan yung kada to. Dito sa Mamlakatil Arabiya, ti Saud, Saudiya. Di ako iran mo yung maunso kada to, makagaya, pasad yung Abdul Wahab. Okay. Na ayam anan yan nating mawiwag ba sangan lang so kapuka bisa kitab si kukuman na so kaya pag-iuliran ang yagay yung sa ulama ang gusto yung anan yan na mamlaka sa Saudiya na so kaya pag-iuliran na huwagin buhat yung gasolina na kung buhat yung gulawan na kung buhat yung anan yan na mga pipi ang mga panganangkan na so mga tao na mimbaloy ay pagkapiya ginawa madak na to sa dunia na pagkasukiran sa Saudi Arabia ino tumimbarakat kakagigiyong ko to akya pagyo nagyong ko to dua nagyang kaya munisipality Malabang na pembuatan na yung mafia pembuatan na yung bulawan pembuatan na yung menang ang kaino na miyagayong sulit o tanong ay na biri niyan amo sawiray na mala na sunyo mga ulama tanong na umin sa Allah nagyang kaya Malabang na kekwa agyan ko tatitunaran yung Malabang. Mga bangsa ko, ipakapia-pia ginawa ko kapagpulak pa iniulan. Sunga ko sina kapulak sa kung nakauhag. Na ipagtinay ko Allah kakanabagurkan mo siya sa babatag katero. Kasudin so kayo na ako sa kadang-kadang na ipagtinay ka niya din so kaurakan. Naamay mga maling ako, nagkurang man. Nadi ko si papalay ka, binawalay tasi. Na, pembuatan na ang mafia, pembuatan na amanan. Pembuatan na ang bertugan. Ang kaino, nangyayaitan, agyang kaya, tendik na Ramadan. Nadad
na miyang gulong-long sang kaya intiro na 30 ang musyaw ang municipality na ayamala nagyan kaya Marawi na pedung penagyan kaya provincial capital aron na ko matatago na dito manggulaw na saranaw abong manggawin na programan sino sa kini municipality Malabang. La ilaha illallah. Niyakuan niyo so dunia itarkan so ngaran Amalabang. Atau dia yung betul Amalabang. Mati warwabang. Kaulitabang. Mampur abang. Malabang. Atau dia tulibang. Atau dia tulibang. Bango. Ayo mabang na, sige na. Hayya alang salam, hayya alang falah. Ato na di pa nanaloobilan. So kano ko kapakapas, so kano ko kapakadaag. Imanto na biyagbang sa mga imam, na biyagbang sa mga ulama. Sisa municipality Malabang, inipagbangiran, imanto. Na hey badak na tao na ugupakano na paema na mamagikita tanong na mamagugupa tanong na tetabang at tanong kay man to na piyagbangan ng mga ulama apagi mamang tanong mayor tanong sino kapiyakan Malabang yan kapiyawan mamugya munisipyo may tubang namatang mapiparasun naman na niyan na dumiya ide itarkan sa kaya kapilya ko sang kaya kada tao na dumiya ide itarkan wa ko tamala abang mala apanawat-tuwag kaswayam ananian na ayat-ayat tirong sa mimbeloy ay Malabang mala introducing mala apanawat-tuwag nagyan kaya kalilimunyo na miya viral sa social media miya viral sa social media ako na programan sa Malabang kaayamanan yan na intirog na dunia na sulawan o lagi tanong Muslim na may sanong gawin na taga Malabang. Anak programa ko sa station sa 92.7 siko inang kapagita o man 5 to 6 alas 5 taman sa alas 6 siko ilalapis na apya pa diyo ko diyo kilig sa Malabang okay na diyo ko diyo kilig sa Malabang napagkinig ako yan sa Saudi napagkinig ako yan sa Dubai napagkinig ako yan ang kupimba na ngayon nasa kambuy may programa sa FM inilive sa Facebook so ayam na niyan na programa ko na intirog na lang wano tao sa diyan kaya dunia mimbaloy international wide intirog na yung niyan na dunia na di makabantay sa iyo ta programa ko na ba ko ipitero ang ito na kiniginiyo na bunbo sa uman ako tiro na mapuri ka na mabuntugan ng kay municipality Malabang dugi na ni sabab so katero na pwede sa pauwing utaw na ubang katerwa agyang kutuwa de udye ugay nakatawan yung antunay sabab at iya pa ka lang kapakurkano kung langwan o katawi ko na kaya sagot ako na kaya bidama ko sabihan kaya kiyesi kung kamapian ang kaya municipality Malabang na kagya ka na bide-udiyan kami ang udyagya ka na laod ayan din pagudin na sujumayon yun what? Ano ba din? Sabag sa nalagi niya wayo di ko nga di ko sumayon naayaman niyan na mga pagari ko sa kanwa mga bubayaran sa kanwa sana mga nuksakan at nalas na pero nagarakan api 5 minutes mo hindi na po nagigiliw katawan na nakalabos sa kanya kailangan nyo kasi mayo na ipitigla ka na kanwa ginawa ko yan kaya Ramadan na pinukturan tanong yan okay na ang nabulungiran ang matatandu sa waran niya nabulong tanong na tanong ayaw
Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum. Tunay na, sabatin niyo ko na. Patanong-tanongin niyo ko na. Aywa. Aya, aawigila na bulong sa puso. Nabahang pilyo. Bulungan yan sutaw sa andamanaya, ikabuli niya naman ay kalak. Ngayon, so Ramadan, nakanababulungan yan na Muslim. Nakanababulungan yan na mu'min. La'allakum tuslimun. La'allakum tu'minun. La'allakum tattakun. Kala ko, ay upun katano mapadalam so kalak na biktiman so agama. Na, yan kaya Ramadan, na upama kaadin na birthday o Ramadan, na upama kaadin a anniversary o Quran, na upama ka na birthday o Quran, na aya birthday o Quran, na aya anniversary o Quran na sa Ramadan. Si iinin burata sa Quran daging Ramadan. Na sa Quran, na malay arga, ugay, na matatanju sosial di kanun Allah Ta'ala. Kenapa wala beraman? Mana kana disumbayang? Adia dah muraysian ayat. Angkai itu nabi nilai tu Allah Ta'ala sa Quran. Yun nilai tu Allah Ta'ala sa Quran. Ano mabuataw? Apa niya mo nabi muray sa Quran? Na inilay tu Allah Ta'ala sa Quran. Nah, pamakinig niyo. Agim ni last year. Anda ini sari sa Quran. Sebagai ko na. Kaya baka sebagai ano? Sige Muhammad. Si Muhammad. Nah. Baka gan tanong ka ba na pintar? Oh. Ayah siarikan ko Quran. Aja sa Quran nabi penarisari basta amalay arga ibaratnya na nabudawan ka. Na basta ipuna dita din ka na pumimili ka sa pilihan ko. Basta ad napirak ka na ipili ka na pumimili ka sa pilihan ko. Na sa Quran nakagilya ka na arga. Law anzalna hadzal Quran ala jabal la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'a min khasyatillah. Mga bubungkag sa mga palaw na tumagod sa mga palaw ayamaan na nila sa Quran na bubakailata sa sigaran ni tulog sa Quran. Iya ka pinapalit sa Quran. Mana? Na ini pamimiliwan na dunia tininan. Atay pakakapitan niya na. Atay paluin sa Quran. Napamakinig niyo kang tawa nun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitab la raiba fihi hudan lil. Tulis sobat ya? Bagi. Surah Ramadan, anda disalik surah Ramadan. Tattaqun. Anda disalik surah Quran. Muttaqin. Baik, menutin sa ano nga na mauli? Sa ano nga na mauli? Ang tawag nun indulog sa surga. Wasiqal ladina aslamu wasiqal ladina amanu. Gitu ka ba kitiyan? Indulog ko surga. So siranot to ang mga tawa may mag-Islam, mga Muslim. Wasiqal ladina amanu ilal jannati zumara. Indulog ko surga sumyamarat tiyayada. Doto, o piti wallah. Ay kita niya na so perfect. Aso Muslim na di perfect. Na so mu'min na di perfect. Na aya kita na so perfect kon. Antay ni dulu ko surga. Wasiqal ladina taqaw. Tara, sebut dia tu. Indulog susiranot wa ma'anak na ku Allah. Mga muttaqin. Aya anta ko Ramadan na muttaqin. Aya siyarigan ko Quran na muttaqin.
ayat indulu ku surga na muttaqin. Ino to dan namun mi anu ya muslim. Lagi sa muslim nagtipak anu suci ku muttaqin. Kung makapa sa muttaqin na may kapa sa lang ano mga muslim kasan, mga mukmin kasan. Na dikisarig sa Ramadan si ku muslim, na dikisarig sa Quran ku muslim, na diindulog sa mga muslim si ku surga, ayaw mo niya identify na sumutakin ngayon na ayaw betul na muslim na disebayang, ayaw betul na muslim na dibiyaka, ayaw betul na muslim na dipusa, betul na muslim na dibiyaka, nakalaba perfect kaan na disebayang pananakog, ana disembayang pangingilak, ana disembayang pangangantok saya na yan bukantok, ana berasambayang ya torito-toriro, din nabili mo tilapia lumiliyaw ako pispan, magigiro na mudulian, anda berasambayang, jangan nabi apakan bela-bela gina tau, anda berasambayang, anak mo na kaya paulingan sa tungan na yan, ito na terima ano di? Yun isa ba yun kaya muslim na kumon ni maya. Lawan, may nagasutaw ang kubong na muslim. May nagasutaw ang tututub na muslim. Nakikimong beauty, natututub. Natay ba ka dinis dindoy sa ilang. Okay, sabi naman ulaw lang sa Manila. At na ikikimong-kimong niya nun. Nagyan ko romo ko. Nabiyan tating supitong apad. Jadi saya makikita, baka muslim mo to. Dadaitan sa Quran, ang sa Ramadan, ang sa surga ko muslim, kaya muslim na dipusa. Napalapalitan na dipusa, ugay na dipirpe, ang kaino, nakagya, ayaw puasa, napakapusa na kagino, magigapin, naguligang pagino. Ikano, napakapusa na kapantangan, nagugita gilangan, nagugir kaya ngarika, sa uba ka makatero, na uba ka makailay, na uba ka makaling sa marata, napakapusa na kapusa kay kunig ka sa langit. Ito na, kumplituan na ng bibi. Yan ang kadang-kadang pusa, di na kumplito. Yan ang mga sinapunta naman. Ano hindi kaya pitayan na tigap ko ko na gumawa siya punggiraw kasaya dun sa mababasa gawin kay pinayaw kukuluhul. Na ipinayaw kuwasa. Tapi ako mga dito, tapi ako yung mga baik. Sana ko ba nabi, kinabas ka no, so mga bairuwa. Ada ba ka nung pati? Napagiraw sila mga udine. Nanilay niya nung sa tuladan niya maiba pa yan, nalipas yan. Nanilay niya sa tuladan ni babu yan, nalipas yan pa. Nanilay niya sa tuladan ng mga tunganay niyan, nalipas yan dira. Nanilay niya sa tuladan ng kaya baya, kaya sawa na, pumpung na Pilipinas. Asudwa na tali matauron, ang namiting bahirong. Nabi imangan ng kalang ada pedil. Napingirado, ya Allah, kali mo nakarakne. Kung kumupa katunda lagi dia. Lagi ito na mamumuti sa ungos. Na api ang soto na din, na din ni ka Pilipina. Na ayaw pa nung original. Lagi na din yung nagteron. Ayaw maana niyan na ayaw kailangan na mutagi. Ay naman, panamanay ka nung mutagi, huwag ka nung langon. Allahu Akbar, berminta. Ariyo. Pila-pila di pusa, amya buga-buga. Padagang sa sedel. Tanah bilawan natin yan nga, di nga sedel, kanakagya buka pipita. Tingnan nyo kita katiyan yan. Tingnan na kaya dugan. Kaya dugan na bendila. Natingin na pinero ga yan. Tingnan nyo to. 190 karama galiman. Tanah bilawan na kalima-lima na doon na bakusan. Ayaw mga niyan na miyan nga nakabugugan. Asar ka makanaba na apya-miya kay sa isa na miya putol sa Ramadan niya. Ngayon, nakanaba niya na kailangan ni Ramadan. Kaya kailangan niya naging putol lima na doon.
Ay dapat oh. Na. Hanya question na kanima to katiga ka nandege oh. Aba dagago ni orang, aba na magbitrak jay gede. Iya gagawa akong zaman ya. Mal muttaqin. Atau nung sabihin kaya betul yang muttaqin. Di pa yung tanong ko na. Di pa yung tanong ako na definition niya sa Quran. Naku ako na tiyaw saya. O ay maana niya na Allah sabihin kaya muttaqin. Tanong tema na inalo yung Allah muttaqin. Na ino ako niya pagaluya. Alagi dulu kano sa satari na mga taga-malabang. Owa. Alladhina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra. Agak meron to. Dali nga dua. Wal kadhimin al-ghayb. Dali ka pa. Wal 'afina 'anil nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Pama gini-gini wae. Aya ko na idulog ko surga. Nagu aya tiadi nang Quran. Nagu aya ia bulungan Ramadan. Na mga tao mabubayang gusto si iku agama. Sama na biya sigurado si mayor na dili juga surga riu. Ngayon na pira dia gusto niyan cek. Nasa kano panapa na ya kanong gidulong ko surga. Tuki dulugun. Ayo ba tiyo? Panapa na ya kanong gidulong ko surga. Ngayon na kanaba si mayor ining gusto. Kadin na berkanulong miyalag. Kapanaya kanong benda sa payong-payong. Nasuni yung payong na biya makiyaw sa mga taraga. Napingkas tuwan yun. At para po sa diyan kaya Ramadan. Naugi na ni pagiletan wag yung kanala paganay. Na biya ka step tano sa step number 1. Na biya pwede kay lulugo surga. Allahu Akbar. Ya ba na yung diyan kaya kang gusto na kanabot manubulangon. Ay barate na palitan ng gusto. Na pag-screen na nagmano to. Niya kato, nulang sunod makato. Ngayon, atay niya kato, natin wala, anfiku min tayyibati ma razaqnakum. Gusto ka no kung mga tamukiyo sa mga pipiyaon. Pamamugay ka no kung mga sadaiyo na sunin subudion. Tigo maranawa de, kamalay argi man to subude. Aya indo agang ibu muna so kagay kamalumya kasum. Upon mo magiging kasabang ka na sudah mga di sa tatak. Misa sa yudog do tatak yan. Anak mo niya magiging kasabang ka na dadang ko na view ka lang. Lumiyo. Kukuha niya kaya. Latihan wala ka, pagiwata na kayo niya, pagtipan. Iya orang wajiman. Pati susad ka kuro ka, karama din naman to. Tarima ka. Diyo ketingin nga mata. Tarima ka kaya ka, original. Uri-uri ka eh. Nakinuha mo pagiwata ka, nakagya pa dito. Nasyon, o tiyan, naniya ka umasan, bala pa maklawan ka. Laban ni Meri so pagiwata ka, din nabida yan, ubal siya. Tungguan dengan jadi kaya, bangan niya pa kayo ito. Kano mga binabasabsin ka kanong sa manong naso, dem ka di sa bawa. Dudong siya hindi ka itong nakakuha na. Estegera, nagitipoy mo kayo nga. Bagi ka bigyan na kasi ni ikadiyamin na. Ikadipat ima sa manong na tiga miyak kay sisa kunanan masulot. Namiya mo yung biya solo ko siya. Natingin ako nga kriyata na nagumang na may tuwan lebu. Natin no, kamaman binuto ko nga. Hindi na mga tanong ang mga watakan na. Ay, ba't yun? Allahu Akbar.
Baliw ka nilipati ay puno sa ito. Nataman sa kalayan. Ipagay nyo na ipanjikas nyo itong walang dala. Upama kabigyan ko nga sama nung kami arunot. Kerawan ako tumugay ko ang ako taman nung ayun Matthew. Okay na kata sa ijaba as-sahiha. Kata mo sa pira sa Bible. Ini gila ko na anak ko na maranaw nito kapunan na rin. Anong ba na nito? Tigyan na ka uba ka kunsa benggelan na kata na benggelan na nakuha ngaon. Biduk tekaon. Na tigin na kumukuro, tigin na uwan. Ang nakumiyasoy na iyan na asako. Uwan. Yang pamadutan na berkata tagiyong ko na puput niya na ulo niya. Tinan niya nak sumbul nila ko. Uwan. Nakagiya kong mada sila na tuminilig pa na kaya kanya sa pura bela sa sakuna. Uwan. Tapi nilo na kaya tanganak yanan. Hindi pa nakimata bela sa makuwang nga. Uwan. Agi ako talugoy, nabiya ka umapman. Inay ka na, tigil na inamari imisis na. Kaya mapaya ko nga kalibro. Ayaw ka umiya, so ayan na, niyang pudlon manito. Tinaprilaw ka kami ni Gata. Kaya, basta mabuha, ipangaling gagaw ka, na kailangan na mataupak ka. Ito ba tiyo? Napakupitero ako para kano kasano, nakatawan na ka na mga lakan ni gagaw. Mga lakan ni kapisa mga lolotiyo. Inkisbo. Oy. Amay ako na inutam pumirawa inkis. Amay ako na niyalaya makaw. Oy. Tataragin ko ito, inanoya, bumagin ka sa wasyan namin sadan sa makagwa, napakabuka. Dyan sa makagwa, napakabuka. Natigil na tayo mo na. Nabuti dyan, walay na gunya gulong tako ko niya. Pinakagwa, tigil na umi. Mrs. Pakabuka ko. Kaya dito rin sakitan ng gwa. Kata niya kagwa ko. Nakupo ka makagwa, apikirwita ka. Ako rin ko maka. Nakatawa na ka, tunay kisugat na ka, tanong tima na pangitaban. Dia sugat ka ba na syariah? Bahkan ka kalabuso. Nami ang berbeda ko maka. Pagi dia kisugat na nafasiyam syahraini mutatabi'ain. Maka pupuasa ka sa 2 bulan adil binabang buwan. Ginagano tanga. Naudingon itong gagaga. Napakakuha ka sa iyong ananian na ato na ba ini na Bisaya na mapakapmapiyang kataw. Naudingon gagaga. Napaitaan mo sikti na miskinan. Napakatimo ka sa na magpulo katawa miskin. Ang panayang pagkaw na magpulo ng kasiran na ayat sarat na di ka silang pagkabalingan. Udi silang makakumpleto sa makina. Kaya ginagaw ng pulo katawa miskin. Apalaya man na imagina. Di kauso. Di tama na karayin. Amin betul. Abia ka pepe man aja kaya kapag na sa miskin. Ginagawa mo ipitero ka. Hindi nyo pa kaya di mapiyan. Niya ka pepe so kapag na sa miskin. Akalikul di lukma kasram fil jannah. Sa kamas amakan o miskin ay ipaganagaw nasa masama kaniyan nasa tay manawalay ka kusudo. Dahil kita kayo kita bisita ma. Abia ka doon. Napes ka mabuhay di mga anak na di pa waka ka. Ayaw mo gano'n ba nakatatawa nga orang kasi man. Ino ka? Bada. Naku nino sa bada. Latina kasi gano'n. Bugus. Namaya kasi man latina sawaw. Ay ginakuan mauna na ito ni ginakuan na bukid. Ay ginakyatay pa niya ng panganangan. Nataman sa dinihan may at yan yan na lumiyawawa po sa diyan. Lagu dia na may so mga ugat yan na belu. Nakagino sa tiyan yan. Natingin na gumanagaw ka kung beto. Nadi na kanya. Nadik mani-manisi.
Napagilay niya na ito lang, abay nakilala niya no. Ano ba na makilala niya na, sinuwa niya man, pati may Lucasini. Sige na bubukan man niya, Joe. Silupin na nga bubudyo ko. Kaya mana niya na, bubuto niya, may kaya tatiyan niya na, baguyo niya bubudyo. Tadi, alhamdulillah, kanabuto marata. Asan sa kana, aming pamugay ka na, kalaban na, sabi ako nga kulong sana. Ay na Mateo. Nah, ikadua kata ng mga balo. Wal kadiginan kayo. Ayaw ko na mga tao, indulog ko surga na mga tao, pero niya dorarangit yan. Sa katanda, niya makalalata ni rarangit kung mga karumatan. Niya makalalata ni rarangit kung mga watatan mo. Diyan kaya rarangit na, gino kaya satan. Ilaman ang utawata ka, di ka kakita tanan sa nita. Tabra, sa mga turog na piyalitang mga na kaya mo ba na ka? Ayaw ini peluluba ka sa irpan at sa rakatagawan. Tawan namin po na yan, naapi ayasanan na yung pagpagumpilan. Awat ako to. Ugi, naggira kaya rarangita ka. Napila lang po ka na, may makas nga sa rubo. Ngayon, nakagya, satan sa rarangit. Nantulitan nila satan, hindi ka pa ka, ano rarangit ka, kami normal ka. Nasugod lang ka sa wata ka, nagitimbang. Inaura, ilungan na, tingin na saka. Natinay naman na nakawanan ka na, tingin nag-iso yure, kalasa ang paligya kakuha ko. Nakahartog na siya maiyan, napangangal ka niya no do at agulay. Rila iya ko nga, kado ko itong ni Kuhan, may paara ginawa ko lang, apito niya, nado may paara. Mini, naalam niya kaparon. Rila matigil na ko may paara ginawa ko. Napanili mo ka, magiligan dato na ito sa isa tatanong ba? Rila yun to. Ngayon, nagigibag normal. Lagi mabuka rin mga. Sa kami ang mga dito. Piyang aruma kanu, mga karuman niyo, nabiyokit sila nun sa karumasayan. Piyang manitong sirar kanu. Uway, sa kinyawin nirar kanu akan. Agad na maunar kanu. Kenapa tak karoma di buah pagi dia tanah di tengah ini mana? Ini mana? Ketika begitu luber na. Tapi yang aroma man namanya puisa kaso. Wala iniyo. Ini sandal kaso lupa iyo. Miya kapamalag si inakag siya maka. Agi piya bibitan ka. Kububuya-buya ka. Nayamanan yan. Namya pangaroma nga. Nabuka kararang iti. Nagumabuka kararang iti. Natigububay. Iba't ko na talaga first time niya pelangita na unga. Nalibot na ka tayo karata sa humulupin. Iba't ako di ka merma napakabultong na kanuluwakan. Asama na ito, nayamawin yung nararangit. Awit ka man ito nararangit. Ating mabugay mama, Allah, buwa ka ba? Apias ka, babay ko dunia. Taka siya karatasanan. Lubad na kabulpin na, napululuwa ka sa pintel, pinakaparakliw. Ang sila na ipirmai. Ayaw ko makamulag sila. Ayaw ko mapitan. Natutukod lububaya. Nasa miya rin si Imam. Tingin na ba pa Imam o si Imam? Kino ka? Di na pangilay nga kung siya. Kiti ka pa kabili. Maminta na kami. At tayo kung siya. Hindi ko nakuhan. Hindi ko turugin. Emang mo siwa mami Imam lagi ginatisti kita di mamintan kada di baju. Asewa niya di mamintan, nadi melorot capilu. Ano karianan? Iya kakek di namanya. Iya ribet aku kakek dia. Ini orang nutubi bilang ketika di Fatima. Kami rata-rata yang turun. Imam, bisa nak sumuturak na payung-payung na para dia ngakiran. Sama nuto na inuto lang pengurau kami yang normal sila. Okay, nasi kumasa ang karalagitan jiran na minghut na mga pinilpin. Ay na ba ito? O ayaw mana niya na aranta na ito. Inshallah, Allah. Na ikatalong. Yan pa sa diya kumam. Nawala afi na aninnas. Ay ako na mga tao indulu po surga na mga tao malay kabdi sa pasensya. Na anda ka po mga isarila, atay prila na ka mga tao, na gusto mo na atay pangniya na ka sarila, siyempre ako ka sa masakit. Ngayon, kapag ko niyo, mga luksak na mga limer, wallahi,
Kau di nga kau kiti hari ini. Natabi ako apa? Nasiru balan sa kakuramatan. Tahu nak buat gini ni? Lepera di mana ya? Lagi ya? Lagi ya? Oke. Oh. Udi kasih maka oke. Nah, siru balan sa kakuramatan. Udi ka maka pamangni sarila kina ka usia mama. Udi ka maka pamangni sarila ki karumangka. Udi ka maka pamangni sarila ku mga wataka. Udi ka maka pamangni sarila ku mga pagaringa. Udi ka maka pamangni sarila ku mga tunganenga. Natabi ko na siru balan sa saging Ramadan. Wallahi kam siapa korban. Pernikahan sarila ko inagwama. Alin? Beriyan ka sa tayo kan? Ha? Ay, bulog na kalan. Wala ba tanong turun doon? Oh, ay kakatawa na ka na di ko nilipan ng batang na-understand niyo ako. Ato na yung order wala sa kipuntan ko inagwama. Ano yung order? Ayaw mo pinita na wala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waghfir lahuma janaha dhulli minar rahmah. Oh, dito yang ada di itu anak kata ni atau lihat sandung wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Terwakil Muhammad kadang ko kalimun kasila Abu Siyama sa hidup ini kalimun nirarakan nila kung may tuwa nabil kinaya kinuong tuwa yung ananya piya ko kitsa dua kaayamana niya ka na lang mapipikir ro na pupiyang kasi ina ka na Abu Siyama ka sa lagit o kaya piyang irar kayo na kung may tuwa ayaw nga kirang gabi nakuri kayo di? Sa kanong mga watan na ayan yung paguduan na petitian na subugunin na ayaw siya mga nagigil pa kayo baka ginaw kinakain na nakinig na nakamang buo siya ko nakapagudu ano ba dito? Kaya daw ka madala lagi ay nung kapapin lagi kay sa watan kung narakaang niya katuwa-tuwa ka video to sa miligram hindi ako ka mapiya na suwatan na yun na lagi nasa ka na mabulan ka oh so ina nailay ni Mazuina sasaki mamutero na karkano pandag ina iya dia kada kada pulay barato mga ulamatan sa timan so mga inatanong niya makanalay kaya di planakaw o karsada o di kumplito imbitar huwag na makapanik ka mama na mangilensyo kiti ka pakatupok yan sa kwarto igiraan na matitimo-timo ang mga mama na di pagu kita malaykaya okay na ubang ka kanilipati asiina ka na miyatanan di nga lawas yan kapunan ka di na wipigiran miyatanan di nga lawas yan mga doktor miyatanan di nga lawas yan ko yung maanam yan na ang tulabinin na panday amya ibotar ka na sunang wano sikriti inaka lang wano piyag may inaka na panapalibin at kiniyang payag kapunan ka api din mo na marugin mo mga nagatapani awan nas dinaknak na ikadmo ilay yung Mazuina ikirap pa katurungan yan api dia ki mataw magidida kita lihat dia ginawa niya na dia kan mabusi buta na wata ini kaaya buat tay tiya na idida na maranawso ditulungin mo ba tagalu tapangingaman na ginawa ka Sayyadiyah, Sayyadiyah, Sayyadiyah. Baka begitu kok kan aku kurang mau suata kan pilih kan dia. Ini nabi kucing ini nak.
Oh, napiyag-piyagan yung lagu nga. English nga din. Ibig nga din durog na wata ito. Nakikiyag-piyagan nga din. Beautiful girl. Eh, piyag-piyag lagi. Okay. Abari kita na, tainitiakan niya bari. Okay na, pag-hindi ka sa maranaw. Amor ka daw din, tama tayo ka doon yan, dito na doon. O, yun ka ginaw nga, inong mga day-daday. Ano ba yun? Kailangan watak ko, ito kami dito katabi siya kung anong nabi magayon. Api yung pipiya. Hindi na di barat yan. Nagatarin niya makalata ng mamu na ay kailangan na sumanganok sa doon na igiran niya nga lokas sira na muna rin magpamingi po nga. Inakulay, napakaturukan ni inakulay. Amakulay, napakaturukan. Na ayaw na rin baka pamaskin. La ilaha illallah. Inus ka nung mga ina. Ako mga ama, kadi magpakapasada ko ayaw. Na isang na ko po mga loksa ka na mga alay mo gariban. Ada niya ba tiyak na hadis? Apitaro nabiya, man razaqahu Allah waladan falyuksir kublata. Fa inna likulli kublatin sawaba syahidin wa qasran fil jannah. Saan natin nabi sa tao ang rizkin wala sa wata. Bukan wala sa muryataw. Pag yukti kublatan na pagkadakadakan niyan, akap yung mengarti niyan. Pengarti niya suwata ka. Ino tuwati ko nabi, na makaisang kakarti suwata ka, na ayabalas niya na sakatawa niya sa hidya na ng kuwa. Sa timanutuan ko. Wakasran pidyan na, nang sa tima na automatic, ang dito na may ang balay, awalin ng kusurgo. Makaisang ko karti. Nakailangan na ito mga watayo na hindi pa ngamarki. Ngayon ito, nakagiging yung maranaw na ang na maranaw ang pibulitis. Ayaw mo pugar kanya na suwari, subunjo. Ang ara kanya yung bunjo yan. Nakundarili po mamuso kakanyan. Hindi na, ome, sakong man ome. Hindi naman sa muna. Lokasyon niya maka, kamalagil ka na sa bundala. Okay. Hindi kasi tatagin na biyo sa kanan. Hindi ko natin yan. Apiat ni atawa-tawa ka. Adi nung ba'y naagdali ko. Baka pa maginutulan sa mga watay. Apiat na kaya mga wata ka na nilagi yung mga kamuda na tigbala. Kung mga arkina ka na ako nakabun. Nayo kasunod tayo pinapangasilera. Ay dumati yun. Lagi ya. Makaw-makaw sa walay. Napakaritini sa mga watayo. Doon lagi nung kubra sa ayun doon. Natingaw na kasi. Sarap man. Ayat so last na doon, napuraw. Ano ka rin napuraw? Yung tingin-tingin na, may kasapuro. Kaya pinatingin na niya sa priya na Jin na tangangar ka Jin. Dito, mana nila. Asabot siya, mana nila. Dito ka to ng mga wata. Kailangan na, bitch nila niyo kung mga wata niyo. Tingulugat kung nangarap ka na sa mga wata ka na, kailangan nakatawa ng mga wata ka ka. Ano ni, di na nakatawa na kung nangarap ka na, hindi kayo lerar ka na, di sa Gina. O ito, iya, may huli. Kaya dito. Abang saan, nabalat sa Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.